Kumusta mga kaibigan? Ito ang Velar Channel. Ngayon, ipapakita ko paano ayusin ang problema kung hindi gumagana ang Roblox player o client. Para dito, piliin ang player na ginagamit mo, buksan ang file location, at sa launcher, i-click ang Properties, Compatibility, i-disable ang full screen optimization, at run as administrator. I-click ang Apply, Oo, at isara. Sunod, sa Nvidia o AMD, siguraduhing naka-install ang pinakabagong graphics card drivers. Habang naglo-load, subukan mong i-reinstall ang Roblox. Para dito, punta tayo sa Programs. Hanapin ang Roblox, i-uninstall at i-install ulit gamit ang browser. Tulad ng nakikita ko, may update ang aking drivers. Dapat ko itong i-update, baka makatulong sa problema. Si Velar ito. Like at subscribe sa channel. Paalam sa lahat.